at dito tayo ngayon sa Antipolo kung saan inaantay. Ayan, nandito tayo sa trabaho. Ayan, magandang hapon po at mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Mega love shout out po kay Audrey Nicole at kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out at sa lahat ng mga solid na subscriber. Ayan, kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out po at kay Boss Romualdez, Mr. Romualdez Tambi. Ayan, mega love shout out yung lahat. Magandang hapon. Ayan, at syempre ang ating parinig ko sa inyo yung mga speech kahapon ng mga nagsalita doon sa Liwasang Bonifacio, no? Kasi baka hindi nyo pa or nakita nyo man, hindi nyo napanood, hindi nyo narinig yung kanilang mga speech. Kaya mas magandang iparinig ko sa inyo. Gusto ko sanang yung nakikita nyo, pero mas magandang voice over lang muna tayo. Ayan, voice over lang muna. Alright, magandang hapon po. Mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng ating sumusuporta, pasensya na kayo. Baka pwedeng i-like nyo at i-share kasi hindi tayo inaano ni ni Lolo. Hindi tayo di pa tayo accepted ni Lolo. Kaya yan, pagtiyagaan nyo muna itong audio. Ayan, unahin natin yung kaya Senador Aimee doon sa Liwasang Bonifacio. Alright, pakinggan muna natin. Gusto na mga kapatid! Ayan, sa ano pa pala ito? Tayong kapaguran, nandito na naman tayo. 2 araw, tunay na tunay. Ngunit ang sabi nila, wala raw kwenta ang ginagawa natin. Wala raw mangyayari. Wala raw visa ito. We are one. Ngunit dyan sila nagkakamali. Alas 7, aalis ang Pangulo patungong Canada. Areglado na daw tayong lahat. Wala na raw problema sa katarungan at katotohanan. Wala na silang pakialam. Bumiyahe na. Ngunit ako ay naniniwala na ang mapayapang protesta ay nakaukit sa puso ng bawat isa sa atin. Mapayapa man at walang imik yung iba, kasama pa rin natin dito sa EDSA. Kasama ng Iglesia ni Cristo. Narito ang daing ng bawat Pilipino, ng bawat mamamayan na naghihirap at nagturusa. Naniniwala ako na pakikinggan ng pagsamba at pananampalataya natin. Hindi kailanman natutulog ang Diyos. Ang Panginoon kasama po natin. Kaya't nais kong magpasalamat ng taus-puso sa mga nanguna nanindigan ang ating
mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. At anuman ang simbahan o paniniwala, samahan po natin ang ating mga kapatid dito. Nananawagan ako sa kauna-unahang kinulong, inapi, sinugod, KOJC. Alvin Puanzon, Sumama ayan, kayo. mega love shout out. Alang-alang sa mahal nating Pastor Kibuloy. Sumama po kayo, lahat ng ating mga Romano, ang mga Kristiyano at Evangelicals. Alam ninyo Ayan. na ito ay Alvin tama. Puanzon, ayan, shout out sa Ito iyo. ang tunay na katarungan. Umalingaw-ngawang inyong pastoral letter sa bawat sulok ng ating kapulungan. Alam natin na ito ang kinakailangan, transparency at hustisya. Sa ating mga kapatid na Muslim, punta na kayo rito. Hindi lang DDS ang welcome dito. Lahat ng mga kapatid na Muslim, mga bigo sa pangako ng halalan, bigo pa rin sa tunay na kalayaan para sa BARM at sa buong Muslim Mindanao. Halina't magkaisa, we are one! Sa lahat na nagtatrabaho sa paligid ng Ortigas at Makati, mga nagsusumikap na middle class na ngayon naging mahirap na sangkahig santuka. Sumama kayo, ang karamihan ng mga Pilipino na mahirap at nagdurusa, walang trabaho, walang pagkain. Punta na kayo dito sa Iglesia ni Cristo. Sa lahat ng mga politiko, anuman ang kulay ninyo, wala na pong kulay pagkat lahat tayo ay tumatayo ng banderang Pilipino. Pumunta na kayo dito sa EDSA kasama ng mga kapatid na matatapang at naninindigan. Pati na rin ang mga dating loyalista, Ilocano, Bisaya, taga Maynila at Katagalugan, mga biko at laslas ang puso katulad ko. Hindi itong katiwalian, itong kabugtutan ang ating inasahan. At tulad ng sigaw ng tatay ko, ng tunay at iisang Pangulong Marcos noon, dekadang nakalipas, we are one Philippines, isang bansa, isang diwa. Magkaisa tayo kasama dito sa pamumuno ng Iglesia ni Cristo. Magkaisa tayo, hindi lamang upang ipagtanggol ang mga senador, hindi lamang dahil kay Robin, kay Jinggoy na nakakulong, kay Alan, sa lahat sa amin na pinatawan na ng kaso, higit sa lahat ng ating minamahal na kapatid, Senator Rodante Marcoleta, na alam ko naman, kayang-kaya niyang ipagtanggol ang sarili sa mga kabuktutan, kabalbalan, kalokohan na pinataw sa kanya. Magkaisa tayo, hindi mga politiko lamang para ipagtanggol ang mga kapatid, kundi para sa sambayanang
Pilipino. Para sa ating kinabukasan, para sa ating mga pamilya. We are one! We are one! We are one! We are one! Mabuhay ang katarungan! Mabuhay ang katotohanan! Maraming salamat po. Hello everybody, happy holidays, new year, new goals. At this time, nagiging smart na. Ano kaya sa loobin ni ano? ng kapatid niya na si President Marcos? Ano kaya sa loobin niya? Bakit yung kanyang kapatid nagkakaganyan? No? Ngayon, ang ano natin doon, kung talagang maayos ang palakad ng kanyang kapatid, sa tingin nyo, hindi ba ipagtatanggol yan ng ano, kapatid mismo ng senadora? Kasi kung ang ano ni Amy Marcos ay makasurvive lang siya sa ano, sa 2028 hindi pa siya ano hindi pa siya tatakbo uli sa pagkasenador bali sa 2032 na siya uli Kaya kung sa tingin nyo ba political survival ang ginagawa ni Amy Marcos? Di ba? Hindi pa siya tapos sa 2028 Mayroon pa siyang mayroon pa siyang 4 years, mahigit. Halos 5 years pa nga Di ba? Kaya nakakapagtaka kung talagang yung mga pinaglalaban ng mga kasama ni President Marcos nasa ayos. Sa tingin nyo ba hindi kakampi itong kapatid niya na tapos na ang eleksyon no? Kasi kung talagang si Amy Marcos ay political survival ang ginagawa niya, hindi pa siya tatakbo sa 2028 Kaya malabo na malabo talaga na isipin natin na gusto niya lang panghawakan yung kanyang kasiguraduhan. Kasi 2032 pa siya Kaya doon natin makikita na talagang medyo tagilid talaga yung kanyang kapatid. No? At pinipilit naman na ituwid ng kanyang kapatid. Kaya siguro napunta talaga sa magkaiba yung kanilang tinatahak na daanan. Di ba? Yun lang ang natin kay Senadora Amy Marcos. Tsaka yung ibang diyan yung sinasabi nila political survival, hindi ako naniniwala kasi hindi pa naman tatakbo sa 2028 si Amy Marcos Kasi kapapanalo niya lang noong 2025 nung 2022 Di ba? Halos nakakaano pa siya nakaka 3 years pa lang mahigit Kaya hindi natin masasabing political survival. Kaya yung kung kayo talagang mapagmasid, makikita nyo na talagang mali yung tinatahak ng mga ng administrasyon na ito. Diba? Sayang lang na hindi natin nakita yung sinasabing i-redeem yung pangalan ng mga Marcos. Bagkos ang ginawa pa nila talagang ginagawa nilang lahat siguro para mabawi yung mga nawala sa kanila nung panahon na sila ay hinahabol ng batas.
unang-una, marami sa kanilang ano, yung kung matatandaan niyo yung PCGG, ano, napakaraming nakuha sa kanila. Hindi natin alam kung saan ba dinala ng mga namumuno nung una. No? Kaya sa tingin ko, talagang bumabawi itong si Bongbong Marcos na hindi naman sinasang-ayunan nitong kapatid, kaya nagkakaganyan sila ngayon. Alright? At kahapon ay ito nga, nagsalita kahapon itong si Sal Panilo. Kararating niya lang galing ng dahig. Kaya yan, pakinggan natin ulit. Ang hindi maintindihan Yan. ng mga nasa administrasyon, sabi pa naman yung mga nag-rally daw, kailangan should act in accordance with law. Kailangan daw sangayon sa batas. Kayo nga ang naging dahilan kung bakit nasa lawas ng kalye ang mga kababayan natin sapagkat hindi nyo ginagawa ang naaayon sa batas. Hindi nila naiintindihan. Sabi niya, bakit selective justice? Sus Maria Josep. Selective justice sapagkat ang inuusig niya lamang ay ang mga kritiko ninyo, yung mga naglalabas ng korupsyon sa ninyong pinakukulong. Kaya selective justice ang tawag doon. Bakit hindi nyo maintindihan? Napaka-tangier nyo naman. Tangi. Sakit mo na. Tangi talaga. Pangulong Marcos Jr., biro mo, kating-kati ang kanyang paa. Hindi mapigilan na pumunta sa ibang bansa habang ang bayan natin ay naghihirap, habang ang mga nasa General Santos ay humingi ng ayuda, hindi mabigyan ng katugunan ang kanilang pangangailangan, habang ang mga kababayan natin ay salat sa yaman, salat sa edukasyon, sa lahat ng bagay, nandun siya nagliliwaliw sa Canada. Anong uring presidente ka? Sakit mo na. Nakakasakit ka na, ha? May kaso ka rin sa susunod. Tatapusin ko, maikli lang sasabihin ko. Sa wikang dayuhan, alam niyo ba kung ano ang pinakamataas na batas? Sa wikang dayuhan, sinasabi, Salus populi est suprema lex. Ang sinasabi ho, sa wikang Pilipino, ang kapakanan ng taong bayan ang pinakamataas na batas. At kung hinihingi ng taong bayan ng pangalaang iniluklok ng mga kababayan natin, ay kinakailangan ng bumaba sa kapangyarihan. Yan ang pinakamataas na batas. Sila po ay inihalal natin sa ngayon sa saligang batas. Isa lamang ang pangunahing layunin ng isang pamahalaan. Tayo ang lumikha ng pamahalaan. Ano ba ang layunin? Sa ating konstitusyon, nakalagay doon, the primary purpose of the government is to serve and to protect the people. Ang pangunahing layunin ng isang pamahalaan ay pagsilbihan at bigyan ng proteksyon ang mga sambayanang Pilipino na lumikha sa pamahalaan. Tayo ba ay pinagsisilbihan nila? Tayo ba ay binibigyan ng proteksyon? Sila ba ay nagkakamkam ng kayamanan natin? Sila ba ay nagpapahirap sa taong bayan?
ngayon hindi nila alam yon? Nalalasing sila sa kapangyarihan. Nagpapakasasa sila sa pawis ng mga kababayan natin. Nagliliwaliw. Alam po ninyo, sa aking pagtatapos, may naalala akong natutuhan ko sa UP College of Law. Alam niyo kung ano? Sa wikang dayuhan ang sabi ganito, for whom the gods wish to destroy, they first make mad. Ang mga tao, ang mga politiko, ang mga nasa kapangyarihan na gusto ng mga Diyos ng tadhana ay ipaon at ilibing sa lupa. Sila ay nilalasing muna sa kapangyarihan. Kaya, sapagkat sila'y nasa kalasingan ng kapangyarihan, ang mga Diyos ng tadhana ay ibabaon na sila. Alam mo, di ka tamad magdasal. Nahihirapan ka lang. Alam mo yung gusto mo namang Ayan. pero Natakot tuloy yung ano, biglang nag-ads Ibaon eh. Biro nyo yung slogan natin, we are one. Pero sila, ayaw nilang sumali sa atin. Hindi sila kasama sa ating lahat. Anong gagawin natin sa kanila kung ayaw nila? Ibaon. Kaya mga kababayan ko, marami pong salamat sa mga kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Pagkat itong kapatiran na ito ang nagpakita ng pagkakaisa, yan ang panawagan nila mula. Magkaisa tayo, hindi pa pwede magkakotak tayo. Subalit, pag ang mga nasa kapangyarihan iniligay natin sa kanilang mga posisyon, ay ayaw makipagkaisa, anong gagawin natin? Hindi lang ibaon, ililibig natin. Kaya nananawagan po tayo sa mga nasa kapangyarihan ngayon. Akala niyo siguro ay mananatili kayo sa inyong mga kinaluluklukan. But I tell you this, sasabihin ko na sa inyo, nabibilang na ang mga araw niyo! Nabibilang na ang mga araw ng pagnanakaw ninyo! Nabibilang na ang araw ng pagkamag niyo sa batas! Darating ang panahon, yung ginagawa ninyo sa mga taong kritiko ninyo, ang mga pinakukulong nyo, kayo ang ipapasok sa bilangguan! Kaya, manalangin po tayo. Sana magbago pa sila. Sana magkaroon ng pagbabago ang kanilang mga kalooban. Sapagkat pag hindi, maniwala kayo hindi matatapos ang buwan na ito. Matatahimik na tayong lahat sapagkat sila'y mananahimik na. Ulitin mo natin. Isa ang bansa. Isa ang lahi. Isa ang bayan. At isang kabayanihan. We are one! Bago ako umalis, bago ko makalimutan, kabuti ko pa mga pinapaabot ho ni Presidente Duterte ang kanyang mainit na pagmamahal sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo at sa lahat ng mga kababayan na hanggang ngayon ay
ay sumusuporta sa kanya. Maraming salamat, mga kababayan. We are one. And can we just recommend heaven? Napansin nyo ba yung kanyang ano? Napansin nyo ba yung kanyang mga binitawan na salita? Tapos, kahapon, sabi nila, tuloy-tuloy ang kanilang pagpoprotesta doon sa Liwasang Bonifacio. Pagdating ng alas 7, biglang in-announce na tinatapos na nila yung 3 days na 3 days na kanilang pagpoprotesta sa walang kadahilanan. Walang kadahilanan kasi sabi nga nila aabutin sila ng mga 5-7 araw, hindi sila aalis ng Liwasang Bonifacio. At kahapon ay dumating nga itong si Sal Panilo. Pagdating ng alas 7, biglang paalam ang tagapagsalita ng kapatiran ng iglesia na tinatapos na nila yung kanyang pagrarally. At napansin nyo ba yung sinasabi ni Panilo na na hindi matatapos ang buwan, na hindi sila mananahimik? Hindi kaya may pinaplano silang mas malakihan? Kasi kagabi basta ang lang biglang nagpasalamat, biglang in-announce na tinatapos na nila yung pangatlong araw na protesta. At kasi nga medyo na medyo na frustrate sila kasi nga simula doon sa may bandang Pangasinan, maraming bus na hinarang na hindi nakapasok ng Metro Manila. Sa bandang South, sa may Batangas, kung saan yung mga constituent mismo ni Congressman Libiste nakaranas na mga panghaharas mismo bago nakarating niya sa Liwasang Bonifacio bilang pagsuporta sa INC. Kaya nakakapagtaka na pagdating ng gabi biglang nag-announce. Pwede nating sabihin na kasi nga ang lakas ng ulan kahapon, sigurado maraming basa. Ibig sabihin baka naawa sila or nagkasakit. Pero grabe ang suporta ng tao sa kanila. Masyadong ang inano ng mainstream media, may nagbabalita na nasa 1.5 lang daw yung crowd doon sa Liwasang Bonifacio. Hindi nila nakikita yung crowd doon sa labas at saka yun doon sa mga puno ng kahoy, sa ilalim ng puno ng kahoy. Kaya nga minsan talagang gusto ko nang maniwala na ang mainstream media ay sabi nga ni Kati Binag makakapal na ang mukha kasi nga nakakatanggap din ng malita. Yun ang sabi nila ha. Gusto ko nang paniwalaan yun, pero ako naman wala akong yung pag sinabi naman na mga bayadang vlogger, ako talaga naalok ako kasi yung kaibigan ko naandun siya ngayon, kasama siya doon yung kaibigan niya yung maingay na yung dating Maka Duterte. Grabe ang puri niya sa mga Duterte ngayon, grabe ang tira niya sa mga Duterte. Yun talaga, may pag-amin yun na talagang siya, bumibira siya sa ngalan ng pira. Kasi nga may pinanser daw siya na nasa ibang bansa. Pag sinabi niyang ganyan, kalahating milyon yun. Ilang buwan niyang titirahin yun hanggat wanto sawa. Kaya tingnan mo ngayon, bira ng bira siya, todo bira siya. Ibig sabihin talagang pira-pira lang ang niya. Pero hindi 'yun ang hindi 'yun ang nag-alok sa akin Yung isang kaibigan ko na naandyan ngayon. No? Ang alok sa akin ay 30K a month kasi hindi pa naman ako sikat na vlogger. Di ba? Hindi pa naman ako sikat na live streamer. Ang alok sa akin 30K a month. Ngayon sabi ko,
tinanggap mo ba? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, pinag-iisipan ko. Sabi ko, ang tanong ko sa iyo, paano kung nadimanda ka? Kanya-kanya. Sabi niya, kanya-kanya. Sabi ko, kulang pa yung yung acceptance fee ng attorney, magkano na? Yung bawat hearing pa. Di mamumulubi ka, talo ka pa rin. Kaya sabi ko, wag ka, manahimik na lang ako dito. Kahit wala sa aking nagbabayad, magdadaldal ako ng magdadaldal dito, wala pa akong kaso. Di ba? Kasi ang may pattern hindi ka po pwedeng lumihis doon sa pattern Hindi ka makakatanggap ng payment mo monthly. Mayroon silang sinusunod may script pag sinabing murahin nyo lahat yan, murahin nyo. Bayad ka automatic. Kaya sabi ko, ikaw na lang dyan. Ayaw kong makisali dyan. Dito na lang ako kahit wala sa akin manood, okay lang. At least dito wala akong iniisip. Wala akong iniisip na baka magalit yung isa. Baka magalit yung isa dito. Alam ko na ang katayuan ko, magagalit talaga yung tatamaan. Pero doon sa binabayaran, magagalit siya kaliwat kanan. Kasi pag hindi mo sinabi ang totoo, hindi mo sinunod yung script, magagalit sa'yo. Ibayad ka No? Kaya nga ang nagtaka ako kagabi, bakit biglang in-announce na tinatapos na nila? Kasi nga, iilan-ilan lang ang nakalusot, mga galing ng probinsya. Kaya siguro, baka nagpaplano yan ng mas malakihan na surprise. Hindi natin alam kung ano ba ang nila. Kasi kung pagbabasehan natin, yung sinasabi ni Panilo, na hanggang katapusan, mananahimik na sila. Anong ibig sabihin nun? Di ba? Pero nakakahiya yung mga pananalita ni Panilo Grabe. Biruin mo. Tanji Ang sakit nun. Di ba? Kay Amy Marcos, masakit din yun. Kapatid niya yung tinitira Kasi sa totoo lang talaga, daming nakakaano. Isipin mo, yung tawag nito, yung batas nagiging selective talaga. Kita mo ngayon, isipin nyo na lang si Escudero, nung hindi pa lumilipat, hinog na yung kaso. Si Escudero hinog na daw yung kaso. At nung lumipat na, nawala. Naabsuelto yung mga kaso. Naabsuelto yung kaso ni Escudero. Tapos kay Joel Villanueva naman, kay Senator Joel Villanueva, isa rin na hinog na. Nung lumipat sa administrasyon, biglang ibabalik doon sa kasi hindi maganda yung hindi tatanggapin ng hukuman. Di ba? Mga alibay nila, talagang halata mo talagang selective justice. Kaya marami talagang nagagalit. Kahit ako rin. Maghihimuto ka rin kasi nakikita mo ang pagkakataon Di ba? Kaya ito, pakita ko pa sa inyo, natotoo yung mga sinasabi. Ito, isa pa. Para kasi binibintangan nila si Senador Marcolita. Ito, pakinggan natin ang kasi ang binibintang nila kay ang binibintang nila kay Senator Marcolita, tumanggap ng donasyon sa private si Senator Marcolita, kaya kinasuhan nila ng plunder. Ngayon, private na tao. Ngayon itong speech ni Greco Bilhica, pakinggan yung maigi. Para kayo na mismo ang
analisa kung tama ba yung ginawa nila kay Marcolita. Ayan, pakinggan nyo. Andito po tayo ngayon sa makasaysayang liwasang Bonifacio. Pinalayas man tayo kagabi sa EDSA at binawi man ang ating permit. Subalit hindi nila mapapatahimik ang boses ng katotohanan. Nandito tayo sa duyan ng tapang ni Gat Andres Bonifacio dahil ang ipinaglalaban natin ngayon ay ang mismong kalayaan at katarungan sa ating bansa. At nagpapasalamat tayo sa lokal na pamahalaan ng Maynila, Mayor Isko Moreno, dahil kinilala nila na ito ay isang freedom park. Hindi natin kailangan ng pahintulot ng kahit nino man para isigaw ang inhustisya. Ang tunay na anomalya ngayon ay hindi ang 75 milyon pisong donasyon kay Senador Rodante Marcoleta. Ang tunay na anomalya ay ang pagkakabali-baliko at pinipilipit na pag-akma ng batas sa ilalim ng rehimeng ito. Para lang mabalanggo ang isang kritiko na nagbubunyag sa kanilang katiwalian. Bilang dating PACC chairman, alam ko ang pasikot-sikot ng batas laban sa korupsyon. Kaya pag nakikita ko ang panggigipit na ito, hindi po pwede akong manahimik. Alam po ba ninyo na ang unang-unang opisinang binuwag, Executive Order Number 1 ng Pangulong Marcos, ay ang opisinang hinawakan kong ang tawag Presidential Anti-Corruption Commission. Ito ay nagpapahiwatig ng laganap na korupsyon na nakikita natin ngayon. Imbis na palakihin ang opisinang lumalaban sa korupsyon, tinanggal pa. Kaya ngayon ang bubuaya ang lalaki na. Dalawang araw na po akong nakikinig at nakikibahagi sa ating pagtitipon. Pero nais ko pong ikwento ng bahagya sa inyo ang isang issue na hindi pa masyadong napag-uusapan. Suriin po natin ang batas ng tama at walang pagkiling. Sinasabi po ng ombudsman, ang plunder daw po ay hindi lamang para sa ninakaw sa gobyerno. Sakop din daw nito ang pribadong pera basta nakuha sa iligal na paraan. Sige, tanggapin natin ang jurisprudence na yan. Pero ito po ang aking tanong sa ombudsman. Nasaan ang illegal na paraan or illegal means sa kaso na isasampa nyo kay Senador Marcoleta? Para maging plunder ang pribadong pera, kailangan patunayan ng Estado na ang perang yan ay nakuha sa pamamagitan ng krimen, gaya ng pangingikil, suhol, pagbebenta ng impluwensya, kapalit ang kontrata. Pero ano ang katotohanan kay Senador Marcoleta? Walang binentang kontrata. Walang binentang pabor.
ang 75 milyong piso ay hindi nakuha sa iligal na paraan. Ito ay kusang loob at legal na tulong pang politika mula sa mga kaibigan na nagtitiwala sa kanya at sa kanyang prinsipyo bago pa man magsimula ang opisyal na kampanya. At higit sa lahat, hayag na binayaran ang tamang donor's tax sa BIR. Paano nyo tatawaging ill-gotten wealth o kriminal na yaman ng perang dumaan sa iligal na proseso ng pagbubuwis ng gobyerno? Ang kakulangan sa SOSE ay isang administratibong teknikal lamang. Hindi yan kriminal na intensyon para sa kasong plunder or pandarambong. Everyone knew Aiden as the beggar who ate food out of dumpsters. But what no one knew was that Plunder or pandarambong. Kung pag-uusapan natin ang donasyon sa kampanya at ang pagtanggap ng milyong-milyon mula sa pribadong tao, bakit si Senador Marcoleta lang ang nakikita ninyo? Silipin din natin ang Malacanang noong 2022. Si Pangulong Bongbong Marcos nakatanggap ng 624.68 milyon Wow! mula sa pribadong donor. At sino ang mga nag-donate? Si Secretary Anton Lagdameo na ngayon ay Special Assistant to the President. Nakita nyo? 600 million galing sa private donor, kung saan ang kanyang presidential assistance na si Lagdamio, di ba? Binigyan ng posisyon. Ibig sabihin, may kapalit. Si Senator Marcolita, 75 million. Pero walang nakuha na kapalit si Defensor. Di ba? Wala, as in wala. Si Lagdamio nakakuha. Presidential assistance. 600 million. Di ba? Times 3. Ang laki sa binigay kay Marcolita. Kaya di ba? Sasabihin natin na, no? Pwede tayong magsabi ng selective justice ang ginagawa. Di ba? Ayan, pakinggan nyo pa para hindi lang isa. 247.32 million pesos. 237. Ano siya ngayon? Espesyal na assistant ng Pangulo sa Malacanang Gabinete. Pangalawa, si Mel Robles nag-donate ng 30 milyong piso. Ngayon, siya ang general manager ng PCSO. Ikatlo, si Secretary Francisco Chu Laurel Jr. DNR, nag-donate ng 30 milyong piso sa partido. DAR Secretary. Ano siya ngayon? Kalihim ng Department of Agriculture. Grabe. Tanong, bakit kapag
kaalyado ng palasyo ang tumanggap ng daan-daang milyong pisong pribadong pera mula sa mga negosyante na kalaunan ay pinibiyayaan ng matataas na posisyon sa gobyerno. Tinatawag ninyong legal at hayag at malinis na donasyon. Pero kapag ang isang tapat na mambabatas tulad ni Marcoleta ang tinulungan ng mga kaibigan para sa kanyang advokasya, ginagawa ninyo ng kriminal ang kahulugan ng pagkakaibigan at tinuturing ninyo itong indirect bribery. Ito po ang mukha ng hustisya sa ilalim ng administrasyong ito. Kapag kakampi, may proteksyon. Pag kritiko, hinahanapan ng butas para makasuhan ng plunder. Oh, di ba? Anong sigaw? Bias. Bias. Po ninyo kaming lukuhing mga Pilipino. Kung seryoso ang gobyernong ito sa pag-usik sa mga nakakuha ng yaman sa pamamagitan ng illegal means, bakit hindi nyo arestuhin ang mga sangkot sa flood control? Yon. Diyan sa bilyong-bilyong pisong flood control allocations, may mga totoong predicate acts ng plunder. May mga testigo na, may mga affidavit na mula sa mga kontratista, may mga katibayan ng malinaw na sinasabi sa nagdaang pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee. 10 hanggang 25% daw ang kickback na dinadala sa maletang pera sa mga kaalyado ninyo sa Kamara. Yan ang totoong illegal na paraan. Pera ng bayan na pinagkakakitaan habang ang mamamayan nalulunod sa baha. Ngunit, nasaan ang warrant of arrest para sa kanila? Nasaan ang mabilis na aksyon ng ombudsman para sa mga opisyal ng administrasyon na hayagang itinuturo sa bilyong-bilyong pisong flood control scam? Wala! Wala! Wala. Mabagal ang hustisya paggalamay ng palasyo ang sangkot. Pero pag kay Marcoleta na nangunguna sa pag-iimbestiga sa anomalya sa Senate Blue Ribbon, napakabilis ninyong mag-imbento ng kaso. Pili ng marami, kaya Tosino, 100%. Ginawa ninyo ito para patahimikin ang naghahanap ng katotohanan at pigilin siyang gumanap sa kanyang tungkulin sa Senado. Mga kababayan, dahil sa garapalang panggamit ng kapangyarihan
dahil sa panggigiit ng double standard kung saan ang administrasyon ay protektado habang ang oposisyon ay pinatatahimik. Nawalan na ng tiwala ang taong bayan sa lideratong ito. Kaya huwag tayong magtaka at huwag kayong magtaka kung bakit ngayon, 4 na taon lipas, na ipagpunyi ng Pilipinas ang kanyang panalo bilang Pangulo. June 30, nanumpa po siya. June 30, 2026, yung mga sumuporta sa kanya, nananawagan at nagtitipon-tipon na sabihin siyang, bumaba ka na dyan. Oh, nahiya pa. Bawal sabihin ng iglesia. Pero maraming Pilipino, yan ang pinananawagan dahil sa kanyang ginagawa sa ating bayan. Pangulong Bongbong Marcos, ang pamahalaan ay hindi kayang magpatupad ng batas ng patas. Ang pamahalaan na ginagamit ang mga ahensya ng hustisya bilang politikal na sandata ay pamahalaan na nawalan na ng moral na karapatang mamuno sa bayan. Pero may 2 taon pa siya. Nakakalungkot. Sa kabila ng ating pagtitipon, sigaw, expose, nananatiling bingi ang Malacanang at gobyerno sa panawagan ng bayan na naghalal sa kanila. Kaya ang aming pakiusap, kung hindi nyo kayang gawin ng tama, bumaba na kayo dyan. Bawal kasi ang resign, kaya bumaba na siya. Ngunit, sa kabila ng lahat ng galit at sigalot na ito, may mas malalim akong panawagan. Mula rito sa Liwasang Bonifacio, ako ay umaapila mismo sa puso ng ating Pangulo, President Bongbong Marcos Jr. Nananawagan ako sa iyo. Suriin mo ang iyong puso. Tingnan mo ang iyong konsensya. At gawin mo kung ano ang tama at makatarungan sa mata ng Diyos at ng tao. Bilang pinuno ng bansang ito, tinatawagan kita na pangunahan ang buong bansa na lumapit sa Diyos na may kababaang loob at pagsisisi at mangakong gagawin ang tama, sapagkat ito at ito lamang ang unang hakbang para ang habag ng Diyos at para sa katubusan at kaligtasan ng ating bansa. Bilang Pangulo ng lahat ng Pilipino, itigil mo na ang paghahati-hating ito. We are one! Ipag-isang turing mo ang buong nasyon
at ang lahat ng sekta ng relihiyon, partido, at lahat ng grupo. Isang tabi natin ang pansariling pagkakaiba-iba at hidwaan sa politika. Lumapit tayo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Panalangin para sa iyong sarili at panalangin para sa buong bayan. Magkaisa tayo na may mababa at tapat na puso na ipatupad ang batas ng batas. Gawin ang nararapat at magtayo ng isang mas magandang bukas. Isang bansang nagkakaisa sa ilalim ng gabay at kapangyarihan ng Poong May Kapal. Kaya ngayong hapong ito, mula rito sa Liwasang Bonifacio, pinaninindigan natin ang ating boses. Hindi tayo aalis. Hindi tayo tatahimik. Hindi tayo matatakot. Ang sigaw natin, katotohanan. Ang sigaw natin, katarungan. Nananawagan tayo sa isang bukas na malaya at patas na imbestigasyon para sa lahat. Kung talagang naniniwala kayo sa transparency, buksan nyo ang mga dokumento sa flood control scam. Ipakita ninyo ang tapang na imbestigahan ang sarili nyong bakuran. Huwag ninyong gamiting technicality o ang technicality ng batas para ikulong ang mga taong humahadlang sa inyong katawalian. Mga kapatid, manindigan tayo para sa totoong hustisya. Itayo natin ang bandila ng patas na batas. Wala po akong pakialam kung kaibigan ko, kapartido ko ang nagnakaw, imbestigahan ninyo at ipakulong nyo. Pero pag partido nyo rin at kaibigan nyo ang nagnakaw, kahit sila, ipakulong nyo din. Tapos na po ako. Uulitin ko lang ang pasalamat sa inyong lahat. Bilib po ako sa inyo. Kayo ang Pilipino na pinaninindigan ang kanilang boses at nagmamahal sa bayan. Kaya mga kababayan kong Pilipino na nanonood sa TV, Facebook at social media, natatakot pa kayo? Huwag na po kayong matakot. Pumunta na kayo rito, magkaisa tayo. Ayusin natin ang ating bansa. Maraming salamat po. Diba? Makatuwiran yung kanyang mga sinabi. Alam niyo kung bakit? 240 plus kay Anton Lagdamillo. At ngayon, nasa kabinete. Magkano kay Marcolita? 75? Diba? Times 2. Plus kay Chio Laurel ng Agriculture. Lahat may kapalit kay Mel Robles ng PCSO. Di ba? Lahat may mga posisyon.
alin ang pupwedeng maging plunder doon? Kay Marcolita o yun doon sa tatlong binanggit? Kasi lahat may mga kapalit eh. Si Mike Defensor, wala mang posisyon. Kung hindi ang naging posisyon niya ay labanan yung katiwalaan sa gobyerno. Yan lang ang nagiging posisyon niya. Kaya ngayon nahaharap sila sa lubak-lubak na daan. Nang dahil nga sa sinasabi nila na selective justice. Di ba? Kaya kung tayo mapanuri, makikita natin ang pagkakaiba. Makikita natin kung paano nila pinapaikot-ikot ang gamit ang batas. Nakakalungkot. Kasi akala natin nang dahil sa mga nangyari ng panahon ng kanilang tatay, binigyan siya ng pagkakataon ngayon, anong ginawa? Maraming nagsasabi na hindi si Marcos ang nagpapalakad ng gobyerno. Hindi ako naniniwala doon. Kasi kung hindi siya, sino ang pumipirma? Diba? Yan ang malungkot na katotohanan. Kasi umabot na tayo sa punto na nagkakanya-kanya na ang kapwa natin Pilipino. Nang dahil sa paniniwala, nandoon naman ako. Dahil sa paniniwala, ang problema, nang dahil sa paniniwala, maraming naligaw. Maraming naligaw. Diba? Kaya nakakapanghinayang na binigyan natin siya ng pagkakataon para bumawi. Ayun, bumawi talaga. Diba? Bumawi ng husto. Inubos yung pira natin. Alam mo, marami pa nga pag may nakakausap ako, hindi lang panahon ni Marcos ang korupsyon. Totoo naman yun. Kasi ako mismo kaya kong patunayan sa LTO lang. Sa LTFRB. Nandyan ang korupsyon. Kung kayo isang driver, alam nyo ang sinasabi ko. Kung kayo ang may mga sariling taxi, alam nyo ang sinasabi ko. Diba? Pero wag natin pag-usapan yun. Ang pag-usapan natin yung ngayon. Kasi grabe. Isipin nyo na lang sa PhilHealth. Hindi talaga ako magsasawa sa PhilHealth na yan. Kasi isa ako sa biktima dyan. Kung kayo nagagawi sa PGH, pumunta kayo sa PGH. Pag inikot nyo ang PGH na yan sa loob, makita nyo kalunos-lunos ang mga kababayan natin dyan na nagpapagamot. Mga galing ng iba't ibang lugar sa karating nitong Metro Manila. Yung iba galing pa ng probinsya. Makita nyo, natutulog sila sa sidewalk. Ang sapi nila, karton. May mga baon na tubig. Nakalagay sa buti ng soft drinks. May mga baon ng kanin. Kita nyo yan kung paano magtipid ang kababayan natin Pilipino. Para lang makakuha din sila ng maayos na serbisyo. Lumuluwas pa ng Manila para makatikim man lang sila ng maayos na serbisyo sa kalusugan. Na kung tutusin, napakarami palang pira ng PhilHealth. Bakit hindi ginawa sa lahat ng hospital sa buong Pilipinas? Para lahat ng Pilipino makaabil naman.
Di ba? Masakit na katotohanan, di ba? Oh. Ayun, para mapatunayan nyo na totoo sinasabi ko. Pag nagawi kayo dyan sa PGH, umikot kayo, PGH lang po yun ha. Pumunta kayo ng Jose Reyes. Grabe din dyan sa Jose Reyes. Kawawa. Kaya ang tingin sa atin sa namumuno sa pamahalaan ngayon, ang tingin sa atin mga langgam lang. Wala tayong magagawa. Sila ang powerful. Sabi nga ni Mayor Baste, power tripping sila eh. Pag ginusto nila, kaya nila. Alam nyo, totoo yun. Alam nyo kung bakit? May isa akong naging boss sa parte ng Manila. Alam niyo ang posisyon nila? Dating Chief Justice. Alam niyo ang mga anak kung gaano kaabusado? Kung gaano sila mag-power trip? Grabe. Oh. Biruin mo yung tauhan nila, babatok-batukan. Palibhasa Chief Justice. Alam niyo yun kung sinong maingay ngayon. Na kumakampi pa dito sa mga mga kurap, mga buhaya. Grabe. Kaya tama yung sinasabi nila na power trip. Siguro yung mga kumakampi na ito na katulad natin na pangkaraniwan, pag naranasan nila yan, siguro saka silang matauhan. Sa totoo lang, yung isang asawa ng senador, yung pangalawang asawa, dati kasi pareho silang artista eh. Ngayon asawa na ng senador. Alam nyo ba? Ang bahay niyan sa Forbes Park. Kung matatandaan nyo, kasama niya pa sa commercial yun dati. Sa Lucky Me. Alam nyo na abutan ko? Kung ipi-IPI niya yung kanyang yaya, tapos pagdating doon sa television, ang lambing-lambing ng tawag. Tapos kung ipi niya doon sa bahay nila, ganun-ganun lang. Tapos anong sabi nung nakita yung picture nila? Mababait sila, biktima sila. Yun ang mga power trip na sinasabi. Di ba? Pagdating sa public, ang bait-bait. Bait-baitan. Kaya totoo yung sinasabi. Pag tayo na pagtripan, wala tayong magawa. Tingnan mo ang ginagawa sa atin ngayon. Yung mga batas, binabaluktot na. Binababoy na tayo. Yung mga kumakampi dyan, pag naranasan yan, matututo kayo. Makikita nyo na totoo ang sinasabi lahat. Alright? Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa sa thumbs up. Ayan. Tusukan nyo naman bago tayo magtapos. Ayan, maraming salamat at mayroon na tayong 10 na nag-thumbs up. Ayan, salamat sa inyong pag-thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat. Kahit hindi kayo nagko-comment, thumbs up kayo. Ibig sabihin, agree kayo sa ating tinalakay ngayon.
sa mga narinig nyo. Ayan, nag-agree kayo. Okay, maraming salamat sa inyong lahat. Mami Mercy Kalunod, maraming salamat po sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Ayan, hindi man kayo nagko-comment. Maraming salamat sa inyong lahat. Alright, God bless us all. Ingat po kayong lahat.